Pagdating sa mga stylish pero relatively budget-friendly furniture, wala na yatang mas kilala pa kaysa IKEA, isa sa biggest companies in the world. At ngayon, andito na rin sila sa Pilipinas. At hindi basta-basta ang presence nila dito. Ito lang naman ang pinakamalaki nilang store sa buong mundo. Hey there, poor traveler! We are Vince and Yosh. Samahan nyo kaming bisitahin ang bagong-bagong open lang na IKEA store sa Pasay City. And in this video, isi-share namin sa inyo yung buong shopping journey kung papaano siya may experience ng regular na customer para alam nyo what to expect, paano kumuha ng schedule, and ano ang process kung gusto nyo ring bumisita. Ready na ba kayo? Pero before we begin, don't forget to subscribe to our channel and ring the bell to get notified when we upload new travel videos. Kahit noon pa, parati kong naririnig ang IKEA sa mga kaibigan ko na nagpupunta abroad at naghahanap ng mga gamit sa bahay. Pero ni minsan, hindi pa rin ako nakatapak sa kahit anong branch nila. Kahit pa nakapunta na ako sa Sweden kung saan ito nagsimula. Yes, ang IKEA ay isang Swedish brand. In fact, IKEA is an acronym for this. Ang first two ang name ng founder nito, and yung last two naman ay names ng farm and village kung saan siya lumaki. IKEA wears its Swedish identity proudly. Yung company colors nito na blue and yellow, nakasunod sa kulay ng Swedish flag. And ang mga names ng mga products, may hirap digkasin kasi hango ito sa mga pangalan sa Sweden. Pero ngayon nga, hindi mo na kailangang mag-abroad para maranasang mag-shop sa IKEA. Nandito sa Pasay City ang biggest store nila, katabi lamang ng SM Mall of Asia. Pero paano nga ba pumunta dito? Una sa lahat, bawal pa ang walk-in sa ngayon. Mayroon silang no booking, no shopping policy. Ibig sabihin, dahil nga may pandemic pa, kailangan mo munang makasecure ng schedule. Paano mag-book? Simple lang. Visit this webpage on the IKEA website and click this button. Sa next page, pick a date. Kung hindi mo maklik ang date, ibig sabihin, fully booked na yon. Then, select a time slot. 10 AM ang pinakamaaga at 8:30 PM naman ang pinakahuling slot, although bukas ang store hanggang alas 10 ng gabi. Next, piliin mo kung ilan kayong pupunta. Hanggang 3 visitors lang ang allowed per booking. You will be asked to enter your mobile number kung saan isesend ang OTP for verification. Then, submit your full name and email address. You'll be given a reservation number and a unique QR code. Take a screenshot of those. Makaka-receive ka rin ng text and email to confirm your booking. And only one booking lang ang pinapayagan per person or per mobile number para walang mang-hoard ng slots and magkaroon din ng chance ang iba. On the day of your visit, be sure to arrive on time para hindi makancel ang schedule mo. Paano ba magpunta sa IKEA? Ang IKEA Philippines ay located sa Mall of Asia Complex sa pagitan lang ng MOA at ng Arena. If you're taking public transportation mula sa MRT Taft Station, pwede kang sumakay ng jeep papuntang MOA. Mula sa babaan, malapit lang sa MOA Globe, pwede ka nang maglakad to IKEA. Pagpasok mo sa MOA Square, makikita mo na kaagad ang entrance to IKEA. If you have a car, pwede kang mag-park sa mismong IKEA or sa katabing mga parking buildings. Lahat ng ito ay easily accessible at kaunting lakad lamang. Dahil opening day kami nagpunta, unang bumalaga sa amin ang napakahabang pila na to. Pero don't worry, kasi mabilis-bilis naman yan umusad dahil organized naman. 4:30 PM ang schedule namin pero sinabihan kami na pwede na kaming pumila kahit na wala pang 4 PM dahil nga medyo may kahabaan na yung queue. Pero yung mga nasa pila na 4 PM ang schedule ay na-prioritize naman. Habang naghihintay, inabutan kami ng booklet na to keep our minds occupied. Saktong 4:30 PM, sinimulan ng papasukin ang mga tulad namin na 4:30 PM talaga yung schedule. Sa dulo ng pila, isa-scan nila yung QR code mo at ito-double check kung ilan yung kasama mo. Once inside, you'll be greeted by these escalators that will lead you to the actual shopping area. Kuha ka na kaagad ng so-called frakta bag or handbag. Frakta means to carry in Swedish. O diba? Nagugol ko pa yon? Okay, shopping time!
Pero teka, sa laki ng store na to, saan ba dapat pumunta? And paano ba mag-shop? Mas magandang simulan ang shopping mo from the top. So, welcome to the 4th floor. Here, you'll be greeted by dozens and dozens of showrooms. Marami kang makukuhang mga inspiration here. Ikot-ikot ka lang. Pwede mong hawakan ang mga items and pwede mong itry para ma-feel mo kung komportable para sa'yo. Sobrang daming pwedeng makita dito sa showroom area. So kung alam niyo naman yung bibili niyo, dumiretso na lang kayo sa market hall or sa self-serve area. Kapag may nagustuhan ka, take a photo of the tags kasi gagamitin mo yan as reference later on kapag i-collect mo na ang item. Speaking of tags, pay attention to them. Kapag yellow yung tag, ibig sabihin, approach the staff to help you with your purchase. Usually, para ito sa mga malalaki or fragile na items. Meron ding mga red tags which means pwede mo itong kunin on your own whether sa self-serve area or sa market hall sa 3rd floor. So tara, baba na tayo sa 3rd floor. Andito yung tinatawag nilang market hall kung saan mo makikita ang mga mas maliliit na items tulad ng throw pillows, chair paddings, samot-saring kitchenware and bathroom items. Pero ang una mong mapapansin ay ang section na to featuring products na less than 100 pesos ang presyo. Don't worry, marami pang kasing mura ng mga yan sa loob ng market hall. Sa tapat nito, pwede kang kumuha ng shopping cart. Straightforward lang ang shopping dito. Pag may magustuhan ka, kunin mo lang at i-add to cart or bag mo na lang. Yan, nasot din. Ang bedspread na to, 360 pesos lang. Itong shower curtain, 200 pesos lang. Yung plain white sa dulo, 100 pesos lang. Itong super soft and comfy na bath mat, 200 pesos. And yung mga hangers na to, 90 pesos ang 10 piraso. And itong cardboard magazine files, 50 pesos lang ang dalawa. Hindi na namin masyado ipapakita yung mga presyuhan kasi yung mga products nila and yung corresponding prices ay makikita nyo naman sa kanilang official website. In fact, open din sila for delivery. Just visit this page and browse. Punta naman tayo sa self-serve area, isang malaking warehouse kung saan nakastore yung most bulky products. Remember, sabi ko kanina to take the photos of the tags ng mga nagustuhan mong items? Well, check mo lang yung tag na yon and hanapin mo yung item na yon dito on your own. Although may mga ilan-ngilang staff na pwedeng tumulong, it's expected na ikaw nang umachieve kasi self-serve nga, di ba? Kung happy ka na, time to check out. Dito rin yan sa 3rd floor. May around 30 counters dito pero dahil nga siguro opening day, yung pila umaabot hanggang gitna ng market hall dahil marami ang hindi nakakaalam na maraming ibang counters na bukas and may iba pang mga pila. For example, if fewer than 10 items ang bibilhin mo, mas mapapabilis ka kasi may 10 counters na specifically allocated for that. Medyo ginutom kami dun ha. Pero di bale, merong sariling Swedish restaurant ang IKEA inside the building. Medyo limited ang menu, composed mainly of yung mga pinakapatok nilang Swedish meatballs. Meron din silang marinated salmon, baked salmon fillet, and chicken wings. Dahil Tom Jones na talaga us, hindi na namin in-attempt pumila at nag-decide na lang kami to eat sa ibang restaurant sa MOA. Babalikan na lang namin itong mga kainan ng IKEA sa ibang araw, so if you don't wanna miss that, hit the subscribe button now and pati na rin yung bell icon so you're alerted kapag meron kaming new video. Overall, sobrang na-enjoy namin ang pag-iikot dito sa IKEA. Maraming elegant at chic na items pero very affordable pa rin. And the store is bursting with design and styling inspiration kaya kung nagbabalak kang mag-redesign, rearrange or kahit reorganize lang ng bedroom, kitchen, bathroom or kahit garahe, pasyal ka sa IKEA kapag may time.
Ayun, if you need more information, you'll find a comprehensive written version of this shopping guide on our website, www.thepoortraveler.net, or check out the links in the description. If you have questions, comment ka lang below. If you have a Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in na rin to the Poor Traveler Podcast. You can also find us on Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, and YouTube. Just look for @thepoortraveler, single L. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.